deliver na yung ganun. Masura na naman. Dagdagan na ba? Dagdagan na rin. Yan guys, ngunyan ang tigbuhig di sa fish pan. Ang fingerlings na bangus. Ayan guys. Ano mo pa di, mabad mo sa planggana, ta-frozen ito. Malumot ang tao. Pero kaya malingkutan ko. Nagbubuhay po kita ngunyan ng bangus. 7,000 pong bangus ang tigbuhig di. Dito sana. Nagkukuha na ito yung tabat ko na. Abo ang planggana no lan. Hubandan mo. Ano? Sige na. Wala na. Itong mayong laman, ikaumus ako. Tapos kung kadiit, tayo bibilangon. Oh, ito na oh. Balik ka na.